Unfortunate kita di tatay. Kungko na Tagubo ko lang ito. Nagpasabang ko Happy pa. birthday, Tay. Thank you. Pasensyakan mo yung ako. Marigalo kay sikat. Sa mga dason na nga tuig. Ang cash. No worries. Hindi na po. Makaplastar ngayon. Si Chichi nag-text mo. Ha? Ano ko si Chichi nag-text mo. Oh, bramo ba? Ano na, B? Huwag ka ka ba? Lukot ano po? Philippines nga ano eh. Ayaw. Ay, Iloilo. My heart is still in Iloilo. Nami ni siyo. Bre, nami. Not namit. Nami, nice. Nami means nice. Namit means delicious. Hindi na ako namdam ko anong natag ko na ano ba. May mga nanay, tatay. Wala gina kapila ko na. Kita ko din, tublot. Kapila ko na gina tulok. Kaya bilisan ko nung natag ko na yung way pa. What's the word? Because it literally sounds the same. Nami. Ang yan din masulod. N-A-M-I. Nami. Nami means nice. Yeah, the nami means Namit with the delicious. T means Right? Nami. Nami for Say things it, say and for Which one? Nami. Name? Yeah. for things, you know. Nami. Happy Namit is birthday. for food. Thank you, thank you. You're welcome. Okay, pasundayan ito naman ni mag-ayon tiil ko. Mag-ayon tiil. Okay. Pahaw. Ayun na.